Pastin siya ni Pipoy. Wala na eh. Kaniguan na. Asa iyo? Tulak ko. Sige. Pastin siya ni Poy. Ayaw mo. Di kayong ulok. Nagawa nga ng motos mo. Oh. Kasaraya kay ano. What? What? Bago na ko na ito. 3 minutes. Sa kuya 5. Kaya na eh. Kaniguan. Kulang ko kung wala ka, hindi ako mabubuo. Hindi kita kasama. Kulang ko. Tama na. Dahil napakangana. Overweight. Ma-overweight ka. Overheight. Last 10 seconds. 2 minutes. Ha?